Good morning guys. Welcome to my channel. Parte sa Angolang. Lagay-lagay muna tayo nito kasi pang protection sa super lamig. Kasi malamig dito sa Taiwan. Magluto pa tayo. Ganito lang. Dampi-dampi sa patak-patak sa mukha. Simple lang mga bahay. Magluto pa ako ng almusal ngayon. Lagay na. Hindi to lipstick base. Wait. Nivea. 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 Ayan. Nivea. Lip shiner. Kasi ano lang naman ako. Simpleng Pilipino. Bisaya. Bisaya please. Kasi okay. Samahan ako magluto ako ng almusal. Almusal. Magluto tayo ng pancake. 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 Magluto tayo ng pancake. Isang itlog. Huwag ka mahulog, okay? Magluto ako ng pancake.
Estimating ko lang kung ano karami lulutuin. Kasi dalawa lang kami ni gulay. Mellow. Then, you need to crack 1 egg. At saka tubig. Baka maramihan pa ng tubig ay basa. Mapangit. Kunti pa, bes. Kita ko sa inyo. Okay? Doon si may no. Ano siya? Almusal natin pancake. Dagdagan natin konting harina. Pancake flour. Kasi konti lang. Then add a little bit of water. Dagangan na tubig ba eh. Kulang ra. Tulog pa yung amo ko. Nasa taas. Walang pasok ngayon. Pag Sabado, wala sila'y trabaho. Enough na siya, biscuit. Baka sobrang basa. Okay, we need to start. Luto. Kunin ko muna si okay. Ito yung gagamitin ko. Umpisa na natin palangga. Okay? Dito lang. Kasi hindi niyo ako makita. Anong gagawin? Ganyan lang. Okay?
lang ang apoy. Kasi baka masunog. Then, konting mantika. Mantika. Wala kasi kaming brush. Mahirap lang kami. Pobre may mga ludong. Pobre may. So, natin nabilin. Kaya, kunti lang niloto. Dalawa lang kami niloto. Ang amo ko hindi nakakain. Isang takal lang ako eh. Isang takal. Isang takal lang best eh. Kita niyo isang takal. Isang takal lang. Lagat mga balangga. Okay? Ayan. Antayin muna natin ang medyo matuyo-tuyo. Saka natin ibaliktad. Kasi ayan. Hindi naman ako master sa pagluto. Try lang, okay? Wala namang masama kung mag-try. So, just trying. Trying. So, nakalap ako ng malagyan ng cellphone ko. Mga inday. Kasi, para niya ako makita. Dito na lang. Diyan. Saan na to? Baka mahulog cellphone ko. Kaya masunog na talaga. Okay. Simple lang ito eh. Yan ang basic sauce.
kape. Ayan. Kasi, mocha. Oh. Mabasa niyo ba? Kasi ang silap ko, mocha. Ayan. Mocha. Macadamia. Macadamia. What is macadamia? Ano to siya? Brand sa Mr. Brown. Si Lola ayaw mag-inom ng kape. Tubig raya. Tubig. Tubig. Kape. Kape best. Ito yung almusal. And then, almusal tayo mga kadanggan. Pasensya na kasi this is my first. Okay. Then, marati pa naman ito si Lola. Ugnay nakitaan si Lola na ito mahadlo. Hindi siya mukhang margarine. Okay? So, Alliance margarine. How to do? Oh, pag makita niyo. Alliance. Oh, ganyan. Margarine. Margarine. We add another one. Dalawa. Kainin. Dalawa kay Lola, dalawa sa akin. Bale, 5 ako nahimo. So, kalahati na pa. Napay nabilin duha. Okay. Di lang natin itong daghang margarine kay kuhaan kayo si Lola. Arte ba? Arte niya pang 200. Mga palangga, arte niya ako ang gibantayan. Arte lang ba doon? Lagay mo kay PR na. Naiga. Dahil ito. Ay, tika udah tong sila. Tiyaw, mapango na sila isya. Ikay naman. Ang tiyang mo. Ikay tsu chow san. Oh. Tika ng hao tsu. Ito yung Mama ni so chow an. Ni so chow an me. Oo.早安，你吃，好吃吗？有没有好吃？當然好食啊。好吃啊，好。Tupakin yan, bes.
Mga unta mga inday. Dodong. Pamahaw, hot cake sa Bisaya, o kape. Dari na lang tagi. Okay, mama, bye-bye. Mama, so bye-bye. Bye-bye siya. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel. Okay, bye-bye guys. I love you, mga palangga.